Aprobado na ng Interagency Task Force ang bagong resolusyon para mas matutukan ang kampanya kontra COVID-19 sa bansa. Para himayin ang nilalaman ng resolusyong ito, nasa linya natin si Maricel Halili. Mase, if I'm not mistaken, this is Resolution 17. Ano yung mga nakasaad dito sa bagong resolusyon na to? Yes, Chester. Ito yung updated resolution o yung panuntunan sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine. Kasi almost weekly, meron silang naidadagdag doon sa panuntunan or guidelines para sa ECQ. This time, doon sa resolution number 17, ang pinakang highlights, number 1, binigyan diin lang nila na siguruhin yung prompt or on-time delivery ng ating mga personal protective equipment para doon sa mga healthcare workers because as we all know, nakakuha na o naka-acquire na ng 1 million PPEs para sa mga healthcare workers. So, importanteng masiguro nila yung maayos na distribution. Isa pa doon sa ipinunto kanina, itinalaga nila yung Department of Transportation para tumukoy ng mga maritime vessels na pwedeng mag-serve as floating quarantine centers, especially para doon sa ating mga seafarers. Yung Department of Transportation naman o Department of Tourism inatasan ng Interagency Task Force na maghanap o tukuyin yung mga hotel at iba pang mga katulad na establishmento para posibleng maging quarantine facilities din sa bawat rehiyon naman sa bansa. Habang ang DPWH, katuwang yung ilang mga private sector, kailangan nilang i-convert yung PICC, World Trade Center, Rizal Memorial Sports Complex at saka yung iba pang mga katulad na facilities kung kinakailangan, gagawin din nating mga quarantine facilities especially para dun sa mga PUI at PUM para hindi sila magkahalo-halo. At the same time, maging yung mga local government units at yung mga barangay, kailangan din nilang mag-identify ng quarantine facilities per barangay and per municipality para maiwasan yung spread ng COVID-19. Yung DILG, katuwang yung Technical Working Group at yung DOH, yung mag-identify naman ng mga personnel na tatao dito sa mga matutukoy na quarantine facilities na ito. Isinama na rin ng IATF yung Philippine Postal Corporation para matiyak yung prompt delivery ng mga services. Dahil ngayon medyo nagkakaproblema pa tayo doon sa pag-deliver ng mga supply. Aprobado din ng Interagency Task Force yung rekomendasyon ng Department of Agriculture para mag-import tayo ng nasa 300,000 metric tons ng bigas bilang contingency. Ngayong ipinapatupad yung ECQ. And bukod dito, kailangan din daw maglatag ng mga decision tool para lang ma-manage natin yung mga overseas Filipino workers na kinakailangang i-repatriate mula doon sa mga bansang pinagtatrabahuhan nila. Chester? Okay, Masay, I was also going through the resolution earlier. Isa dun sa mga striking provisions doon sa resolution number 17 is yung regarding sa extension or non-extension ng enhanced community quarantine. Ano ba exactly yung nilalaman nito? Especially now, you have a number of models locally and overseas indicating na beyond the period of the ECQ here, at least in Metro Manila, mukhang magpipik pa raw ito by April and then subside pa by June. And then nationwide, they're expecting it to peak June pa and then subside by October. So ano exactly ba yung sinasabi ng resolusyon regarding sa pag-extend or expansion perhaps ng community quarantine? Jester, ang sinasabi ng resolution, ibinibigay nila yung mandato sa Technical Working Group or sa Department of Health mismo para i-finalize yung parameters. Itong parameters na ito yung magiging basehan nila sa pagdedesisyon ng eventual lifting of the enhanced community quarantine in Luzon or kung kailangan ba ng extension or ng expansion nitong sinasabi na ECQ. Dahil yung DOH lang naman daw talaga yung makakapag-identify whether kailangan pa natin ng ECQ or hindi na. Ngayon, ang sinasabi kasi pagka binasa natin yung mga social media, ang dami-daming kumakalat na by April 1 or by March 31, start na yung local or total lockdown, including yung mga banks at saka yung mga supermarkets. Ito yung paulit-ulit din na sinasabi ng Interagency Task Force na fake news. Hindi raw totoo yung sinasabi na magkakaroon ng lockdown for the next 60 days dahil ang malinaw lang na ginagawa nating batayan sa pagdedesisyon
desisyon, if there's a need for lockdown, esensya, yung science, yung basis natin, ano ba yung trend na natin ng COVID-19. Kaya ipinagpapaubaya nila sa Department of Health yung pagbibigay ng rekomendasyon if there's still a need for quarantine or baka hindi na. At the same time kasi sa isang press con before, sinabi na rin ni Interior Secretary Eduardo Año na confident siya na malilift yung ating enhanced community quarantine by April 13 na initial na plan. Pero syempre, nakadepende pa rin ito sa magiging desisyon ng Department of Health. And I recall, sinabi rin ng Secretary Año sa isang radio interview that it's not advisable for us na magkaroon pa ng extension sa ECQ dahil malaki na yung dagok nito sa economy natin. Napakarami na rin kasi ng mga establishments and businesses na magsasara. But again, Jester, DOH pa rin na magbibigay ng recommendation whether to lift or i-extend yung enhanced community quarantine. Like what you said, science pa rin ang magdidikta whether or not i-extend natin yung ECQ, or at least ng IATF yung ECQ. Now, mas linawin lang natin, sino-sino ba yung makikinabang doon sa 200 billion pesos na pondong inilaan para sa COVID-19? Kanina, Jester, natanong din yan sa IATF spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Nograles. Ang sinasabi niya na initially, meron na daw hawak ang DSWD na mga listahan ng mga pinakamahihirap na pamilya, at ito yung gagawin nating batayan doon sa pamamahagi ng 5,000 to 8,000 pesos na ayuda para doon sa mga pamilyang apektado nitong pinapatupad na enhanced community quarantine. But at the same time, nagpapagawa rin sila ng listahan sa bawat barangay kung sino pa yung mga pamilya na mahihirap na apektado nitong ECQ. Ngayon, sa unang round, ang gagawin nilang basis daw sa pamamahagi nitong 200 billion pesos yung mga nasa listahan ng DSWD. And then sa susunod na round, isasaalang-alang na yung mga naiwan base doon sa listahan ng barangay. But basically, ang priority nila dito yung mga low-income families. Alright, maraming salamat, Maricel Halili.